Halimbawa 1,000, magiging 1,800, ganon. Sabi niya, sige na ma'am, try na. Legit ini ma'am, sabi niya ganon. Malaki yung balik, kaya malaki din po yung ibabalik sa amin. Tiwala nga ako ma'am. Akala namin legit talaga. Kaya gusto lang din namin sana na mabigyan talaga siya ng leksyon. Sa panahon ngayon, iba't iba na ang estilo ng mga manluloko. Kaya ang mga ahensya ng gobyerno, paulit-ulit ang paalala sa mga tao na huwag magpapadala sa matatamis na salita ng mga dorobo. Katulad na lang ng nangyari kay Maria Corazon Sinding na residente ng Goa, Camarines Sur na natangayan ng pera dahil sa isang investment scam. Halimbawa 1,000, magiging 1,800, ganon. Malaki yung balik, kaya malaki din po yung ibabalik sa amin. Wala naman po akong duda sa kanya. Bakit wala kang Kasi duda? nagtiwala nga ako ma'am sa kanya. Nagtiwala po talaga ako ma'am. Hindi lang ako ma'am, pati yung mga teacher doon na iba sa school na yon. Ilan kaming taong pumunta doon sa barangay, hindi niya kami sinipot. Pero never po siya nag-explain kahit sa group chat, hindi na siya nagsisin. Grabe po yung tiwala ko talaga sa kanya, ma'am. Parang unfair naman po kasi talaga, hindi siya nagsisin. Kaya po ako lumapit dito para po desisyonan, tama na, para matapos na. Masampahan na siya ng kaso kasi hindi naman po siya nakipag-cooperate sa amin. Naiiyak ka ate. So, Yes po, sobra ma'am. Oo. Kasi sayang. Pinangalagahan niya man lang sana ma'am yung tiwala. Yung trabaho niya. Maliit pa din ang anak niya ma'am, kaya naaawa din ako sa kanya. Pero no choice kami ma'am. Kailangan namin ipaglaban to. Noong araw din na yon ay agad tayong nakipag-ugnayan sa tanggapan ng National Bureau of Investigation Region 5. Matutulungan po ba natin silang makapagsampan ng kaso laban po dito kay Jezebel? Yes, mga po na. Yung kagaya ng sinabi ko kanina, ay yung mga naloko na po ni Jezebel ay malamang pupunta po kayo dito sa opisina namin sa Legazpi City, sa NBIDC Regional Office, para makapag-file po kayo ng complaint para ma-imbestigahan po natin sa klase po niyo. Pagkatapos ng aming programa, ora mismo naming sinamahan si Maria Corazon sa tanggapan ng National Bureau of Investigation. Sir, eto po sir yung complainant natin. Nag-file po siya ng reklamo laban po dito kay Miss Jezebel. Taga saan po kayo, ma'am? Taga-Gawa po. Pero po, meron po tayong office na Naga. Considering na from Goa kayo, meron po tayong Naga District Office. Mas maganda po siguro kung kasama po ninyo yung kasamahan ninyo para makuha yung kompletong detalye. I-cross through na po natin po to sa chief nila, si Agent Erwin Marfuri. Siya po yung agent in charge ng Naga District Office. Apo. Agad din na tinawagan ni Atty. Roman ang chief in charge ng Naga City na si Agent Erwin Marpuri. May isang tao daw kasi na nagpapakilalang itong taong ito ay si Jezebel, ay pangalang Jezebel. Nag-ano po siya ng investment scam at nakapaghingi po siya ng amounting 100,000 na po sa mga around 60 persons na po from Camarines Sur. Kinabukasan, agad naman na tinungo ng aming team ang Naga City upang masamahan ang iba pang mga naging biktima ng scam ni Jezebel. Dito na rin namin nakapanayam ang isa pa sa nabiktima ni Jezebel. Dahil din sa tiwala ay natangayan siya ng libo-libong piso. Kaya din ako nag-invest kasi ang sabi niya sa akin, pinapautang niya yung pera na ini-invest namin, tapos madalian lang, ilang days lang, malaki yung interest, doon daw kukunin po. Kaya gusto lang din namin sana na mabigyan talaga siya ng leksyon. Kasi siya pa yung may lakas ng loob mo. Ilang minuto pa ang lumipas ay nagsidatingan na rin ang iba pang mga biktima ng investment scam ni Jezebel. Lahat sila ay desidido na magsampa ng kaso laban kay Jezebel.
Nakapanayam din namin ang Executive Officer for Operation ng NBI Naga na si Agent 3, Joey Ahero. Kung mapapatunayan natin na hindi naman siya otorisado ng batas, tapos nagpo-collect siya ng pera para sa investment. Kung legitimate investment, walang problema. At sinabing nalugi, so mahihirapan tayo mag-approve na merong panluloko. Kasi meron talagang investment. Pero kung wala namang investment, sinasabi lang na meron, so malinaw na nagkaroon ng panluloko. If it's too good to be true, it's not true. Hindi din makapaniwala si Bryle Francia dahil nagtiwala siya na ang pangpuhunan sana niya sa kanyang negosyo nauwi lang sa wala. Akala namin legit talaga, kaya nilagay namin sa slot. Actually, ma'am, nangutang kasi talaga kami sa lending para may pangpuhunan. Tapos yun po yung ginagawa namin, pinaparoling namin para magkatinda lang po yung tindahan namin. Pagsisisi naman ang naramdaman ni Sally Bulima at panghihinayang sa pera na dapat ay nakalaan sa kanyang anak. Kahit yung nagbabiting coins ko, tinatabit ko talaga para sa graduation ng anak ko ngayon, school year ko. Kasi nasa top 1 yung anak ko simula grade 1 kasi kaya pinag-iunan ko para paghandaan na lang. Sa ngayon ay formal lang nakapaghain ng reklamo ang mahigit 20 na biktima ng investment scam ni Jezebel sa tanggapan ng NBI Naga. Malaki rin ang kanilang pasasalamat sa ating programa dahil sa tulong na ating naibigay sa kanila. Sa grupo namin, ma'am, nagpapasalamat din kami sa Ako Bicol, ma'am. Kasi kayo yung guide namin. Siguro nga, sabi ko nga sa inyo na kayo yung binigay sa amin ni Lord para maging tulong, maging way kung saan kami talaga pupunta. Kasi wala kaming mga alam sa mga ganitong case, ma'am. Kaya hindi talaga kami basta-basta lumalapit kung kani-kanino.